Welcome sa zip9.com. This video tutuloy natin yung ating series about piecewise function, and dito sa video na to medyo magkakaroon tayo ng mas a little bit more complicated na example, no? So sa previous video, ang ginawa natin dalawang sub-functions lang, no, na bumubuo ng isang piecewise function, but here we have three sub-functions, no? From the previous video, sabi natin piecewise function, siguro kaya siya piecewise kasi we take pieces of different functions and put them together to form one function. So just like here, we have one function pero galing siya sa three pieces o three sub-functions, no? So what we will do here is to find the equation of this piecewise function. So sa piecewise function, syempre kukunin mo yung equations ng bawat isang sub-function, ano? At yung interval nila over the x-axis, no? Halimbawa, tong function na to, hanggang saan ba siya sa x-axis? So madali siya makita, x equals -1, no? So ang function na to ay sa left siya ng x equals -1. Ito yung x equals -1 natin na line. This is not part of the function, no? So baguhin natin yung kulay. Hindi siya kasama, marker lang natin siya para makita natin yung interval. So this function here is on the left. Nasa left siya nitong x equals -1, meaning this function, all the x values are less than or equal to -1. Kaya siya equal kasi may solid point dito. Yung solid point part siya nitong function. So the interval is x is less than or equal to -1. No? So ano ang equation niyan nung function na yan? If we name the function f. So magiging f of x equals something. If, no, naalala niyo ba yung previous video natin, meron tayong if x is less than or equal to -1, tapos yung equation ng function dito. Now, ang medyo complicated dito sa video na to kasi hindi na-given yung ating equation, no, nitong part na to kasi previous video, I think binigay ko ito sa inyo, no. So, meron tayong line, kailangan natin yung equation ng line, and we know na one of the easiest ways to use the slope-intercept, no, y equals mx plus b, where m is the slope and b is the intercept. Kung saan siya dumadaan sa y-axis. And m, alam natin this is the slope, rise over run, y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. So, ang usually na ginagawa ng mga estudyante dyan, pag kinukuha nila yung y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. So, kumukuha sila ng dalawang points dun sa function, and then slope, solve for slope, solve for the slope, which is y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. And then again, solve for the y-intercept, no? Which is very long, no? Very tedious. So here, ang gagawin ko is turo ko sa inyo kung paano kaya yung mas madali na way, no? Na hindi ka na masyado magko-compute. Okay, so din-display ko yung grid kasi gamitin natin yung grid to find the slope of this line. Dito muna tayo, no? Pabayaan muna natin yung dalawa. So, paano natin kukunin yung slope nito? Kukuha lang tayo ng dalawang points na nasa grid o nasa intersection ng grid, no? Na magkalapit. So, paano tayo pupunta from here to here? Aakyat tayo ng dalawa, tapos kakaliwa tayo, no? And yung akyat natin, yun yung rise natin, di ba? Tapos yung run natin, it's either pakaliwa or pakanan. Yung rise over run is the slope, right? Pero yung pag rise natin ng dalawa, nag-run tayo ng isa. Pakaliwa, which is negative. So, ang rise natin ay 2, ang run natin ay -1. So, 2 divided by -1, diba yun yung slope natin, rise over run, is -2. So, ang m natin dito, sa first function natin ay -2. What about our b? Our b is the y-intercept, or yung saan ba siya nag-i-intersect sa y-axis. Makikita nyo ba?
Diba parang obvious? Huh? Pwede nyo, pwede kayong gumawa ng another point. This is negative 3, and I think this is obvious, no? Pero kung gusto nyo i-verify yan, tama siya sa negative 3. So, our B is negative 3. Purahin na lang natin ito, hindi naman kailangan. Okay? So, our B is negative 3. So, ano ang equation ng line natin? We have y equals negative 2x minus 3. Di ba? Ito yun na yung m and b natin. Pero dahil pinangalanan nga natin yung function na f, we have f of x equals negative 2x minus 3. If, no, kasama to, no? If x equals, or if x is less than or equal to negative 1. Okay, tapos na tayo dito sa function na to. Yung pangalawang function natin, ito, sa second interval, hanggang saan siya? Hanggang 2. X equals 2. Okay, so nakikita nyo na yung interval. Yung interval natin, isinhati natin yung x, no? Siguro pwede muna natin tanggalin yung grid, hindi pa naman sa kanya. So, hinahati natin yung x axis natin. So, from here, ano tayo nasa kaliwa, that's our first interval. Tapos from here to here, our second interval, and from here up to the, no? Up to infinity, positive infinity, yan yung third interval. So, yung pangalawang function natin is from negative 1 to 1, negative 1 to 2, pero hindi kasama yung negative 1, hindi kasama yung 2. Kaya meron tayong empty na point, yung parang white siya na circle. So, ang ibig sabihin yan, yung pag nakikita kayo ng ganyan, ibig sabihin hindi kasama yung point na yan. Siya kasama. So, ang x lang natin is from negative 1 to 2 without including negative 1 and negative 2. So, paano natin yan? Siyempre, ang x natin is less than 2, di ba? Less than 2. Ito yung 2. Ito yung x natin. Any x value here. Kahit anong value dyan. So, mas maliit siya sa 2. Pero mas malaki siya sa negative 1. Para mapag-isa natin yung notation, isang x na lang gagamitin natin. Mas malaki. Paano natin i-denote na mas malaki ito sa 1? Sa kanya nakaharap yung, yung inequality symbol. Ibig sabihin siya yung mas malaki sa 1. Sorry, negative 1 pala. So, that's our second interval. Ano ang equation nun? Well, it's just a constant function, y equals negative 2. But we name the function f. So, f of x equals negative 2. Remember, kaya f of x pa rin ang ginagamit natin kasi isang function lang yung pinag-uusapan natin. Pieces lang siya. But this will eventually become one function. Kung napanood nyo yung previous video, I think alam nyo na yung mangyayari dito. No? Yung PW01. Sunod-sunod itong mga videos na to, kaya dapat i-recommend na PW01, yun yung unang video natin. I-recommend na hanapin nyo to, search nyo bago tong video na to. Okay? Okay. The next is the next interval, which is greater than or equal to 2. So, greater than x is greater than or equal to 2. Bakit siya equal? Kasi kasama ulit yung, bakit siya may equal dito? Dahil kasama ulit yung point na to. Yan yung pinag-uusapan natin. No? X is greater than or equal to 2. Now, makagamit natin yung ginamit natin kanina pagkuha ng slope, di ba? Sabi natin, kuha tayo ng dalawang points na magkatabi na they are both on the grid, no? Grid intersection. Then, paano ka pupunta sa kabila? No? So, ang rise mo ay 1. Tapos, ang run mo ay positive 2 rin kasi pa kanan. So, rise over run is 1/2, no? Ibig sabihin, ang m natin dun sa pangatlong function natin ay 1/2. And what's our b? What's the value of b? Tignan natin.
So, ang B dito, didiretso ka dito. Meaning, the answer is 0. So, ang B mo ay 0. B is a y-intercept, right? So, B is 0. Which means that f of x equals 1 half x plus 0. So, y equals 1 half x plus 0. However, yung 0, hindi na naman natin kailangan yan. So, nandito yung if natin. And again, we are talking about one function para hindi malito na pag-agrihan ng mga mathematicians na. Isang f of x na lang. No? Tapos lagyan na lang natin ng curly brackets. Equals. And then, dapat sasakupin natin to. So, ito na yung ating equation ng piecewise function na dito. No? So, again, the final graph, wala yung mga yan, no? Kasi yan ay marker lang natin ng interval. Okay, so I hope meron kayo natutunan sa video na to. Meron pa tayong susunod na video dito about piecewise function. So, abangan nyo yung PW03. Maraming salamat. See you in the next tutorial. Baka type nyo mag-subscribe no, sa sipnayan.com. Tingnan nyo lang yung YouTube channel nyo. Or just subscribe at the bottom below. No? May subscribe button dyan, hanapin. Medyo maliit dyan, but you can subscribe para every time na may bago tayong video, no? Pwede kayong ma-inform sa inyong mga emails. Maraming salamat. See you in the next tutorial.